Hello guys! Welcome again to my channel. Ayan. Ngayong hapon ay magluluto ako ng aking version ng chicken macaroni sopas. Ayan. Chicken sopas siya, di ba? So, dahil marami kaming vegetables na bigay sa amin, dahil home quarantine tayo sa COVID-19, so, kaya ito, luto-luto muna tayo guys. Ayan ang ating gagawin. So, naka-prepare na po lahat ng aking ingredients na ginawa ginawa ko po. Prepare ko na. So, ngayon magigisa na po tayo guys. Ayan. So, mainit na ang ating kawal. Ayan. So, maglalagay ako ng oil. Ayan. Okay. Hindi, butas lang. Pinapabuksan ko yung gatas sa aking husband. Ayan. Ang aking hubby, Baguio Boy. Ayan, yung channel niya sa kanyang YouTube, Baguio Boy. So, ayan, so igigisa na natin. Saglit lang guys. Wala kasi akong holder. Baka malaglag yung phone ko sa mga katubigan. Ay, maganda. Ayan, so, saglit lang. Ayan. Ayusin muna natin, baka malaglag din sa anak mo. Hindi ka pa ba tapos sa gorilla? Okay. Ayan, sorry, natakpan. Ulo ko lang ang So, ito na yung onion. Onion and garlic. So, magigisa muna tayo guys. Pag after nung garlic and onion, isusunod natin yung chicken at saka yung hotdog, then yung ating milk din, diba? So, gagawin natin yung dagdag ng tubig sa gusto nyong sabaw para dun sa ating sopa. So, yan ang una nating procedure. Then, ipapakita ko na lang po sa inyo mamaya. Pag maglalagay na ako ng ating macaroni. Yung noodles ng macaroni. Okay, guys? I'll back to you soon. Guys, nilagay ko na yung ating chicken. Nandito na rin. Paminta, garlic, onion. Nandito na sila lahat. And next, ilagay na natin yung ating carrots para at least naman magabi na din siya lumambot. Haluin. Haluin natin. Ayan. Next, ilalagay na natin ngayon yung ating ibap. Pagkatapos nun, yung hotdog, ihuhuli ko na lang siya kasi minsan pag na-overcook, float siya. Kaya, so, milk. Lagay natin yung milk. Ayan. So, nailagay na natin yung milk natin, guys. Ayan. Creamy na siya. So, mamaya na natin siya titimplahan ng salt. Yung ayon doon sa panlasa natin. Then, ilalagay ko munang sabaw is yung pinaglagaan ko ng chicken. So, ito siya. Ayan. So, siguro magdadagdag lang ako ng kunti mamaya kasi madami kaming kakain. Ayan. Bibigyan din namin doon sa kabilang bahay. So, ayan. So, sa panahon ngayon, kailangan natin libre naman kasi yung gulay, kaya okay naman na kung ano na lang yung lutuin natin, diba? So, iisip tayo ng paraan anong klaseng luto. Iba-iba. Although, there are vegetables, maraming vegetables, but in different menu. So guys, balikan ko kayo ulit mamaya.
Guys, kumukulo na ang ating sabaw. Ayan, kumukulo na siya. So, kailangan natin ilagay na yung ating macaroni. Ayan, ilalagay na natin. Okay. So, haluin. Hintayin natin na maluto siya, di ba? Pag naluto na, ilalagay na natin yung ating repolyo. Yung cabbage, ilalagay na natin. Hintayin natin maluto siya. Para makakain na din tayo. Saka natin timplahan ng salt. Okay. So, ayan. Balikan ko naman kayo ulit, guys. Tapalutuin natin yung macaroni. Saka ilalagay na natin yung hotdog. And then, repolyo. Kasi ito, hinunguli ko talaga siya. Kasi the more na na-overcook siya, nagpo-float siya dun sa pangit tingnan. Ayan. So, thank you, guys. Ayan, balikan ko kayo. Haluin na natin. Kukuliin lang natin to. May lasa na din kasi siya. Nilagay ko na yung ano niya. Okay. Harap. Okay na yung lasa niya. So, pakukuliin lang natin siya. Dahil luto naman na siya. Luto na yung noodles. Antayin natin kumulo ulit. Ito, ang ating celery, ilalagay na din natin. Ayan, para pagkulo niya, tapos na. Luto na siya. Sarap. Ayan. Ito na siya. Haluin natin. So, ayan. Antayin natin kumulo. Para luto na siya.